Nagpintas sa sakam si kasi may sapatos na si kanay. Hello, kabsap tong man nga inura. Si kabi maninan dayto yun. Apang kami agpuras ta imbag lang ako mailako kit imbag lang maluto nga si daen. Syempre kakadwak dagiti marites ng buhay ko. Dagdag ti kwa ti grupo ni marites ng buhay ko nga barbaro. Ni marites ng buhay ko nga marites ng buhay ko nga daan. Antayin niya kami sa takwa. Banat-banatan tayo. Agalatay ti kabatiti, agalatay ti parya, agalatay ti sitaw. Basta no, adin niya ting makita tayo, jalaan tayo. Tumulong kay nga agburas Tanuhan kay nga tumulong agburas. Awan ti maitad kanya yung nga reject. Understand? Understand? Madayo ti reject. Di bayadan nyo. Libre da dya reject. Understand? Ala, kakabsak ka na, gurat! Kakabsak ka na, gurat! Tayo ito nakalawlawa. Unay nga farm ni. Farm na kanina. Banatan yun ti agburasan. Ti tumulong. Tano, awan ti tumulong, awan ti makaala ti reject. Nga kung kunakon, siya ting mangbantay kanyayo. Agam-ampot kami tikwa. Sitaw, nga red reject. Kas kadagiti kunakon, ituloy yo. Red reject nga, kas kadagiti reject nga. Bashers. Kita naglalaing dagiti. Maritas ng buhay ko nga sumumbat ka. Nalalaing talaga dagita. Agisa ako kami, kakabsat ko nga inurati, kabatit. Mano nga sa ako nga taday, titi maala tayo. Nyati Ilocano na kadiday, ito kabatits. Iti kabatits ng buhay ko. Mayat kumamot no, ado ti tumulong, o di alis ko kumamot. Kabatits. Kababot. Ha? Kababot. Kababots ka no. Ala. Ano ko na, tasawa na si kayo. Kababots ka no. Ala ka. Kung kumparmel, isurusuro nak mo ti. Kababulastugan nga. Panatam. Nagpintas sa sakam si kasi may sapatos na si kanay. Ano nga, naggatang tang sapatos na nga probinsyana. Isit. Nangyasip ti sapatos mo si ka. Uray matintin nagtitambak. Awanan na, dinapintas nga sapatos mo. Bawa, binugwanan. Naggalit mo sa Mayat latata tanawag, tiliw ka titukak. Kita umot, dahito inaalak nga sitaw, ata itsura na nga sitaw, nakatadupay gayang maala. Pare, magsala ka garo dun si Siwit. Nakok, dahito yun. Kung ako'y mag-aasawa, ko naman Gusto mo na. Pipiliin ko, taga-tanim ng sitaw. Ano na yung arabas. Arabas! May isang arabas. Ang arabas, pagkita yung daruprupa yun, naman kita dati. Itsura di arabas.